Tama, Janice, 16 years. And sabi nga nila, the truth spoke on this case. And 16 years yan, Janice, hindi biro yan. At saka 16 years na yan, 2 beses akong naaresto at nakulong. Hindi biro yan. A lot of opportunities nawala sa akin because of that. Hindi lang yung hirap sa lahat ng with that period of 16 years, the anguish, everything, Janice, hindi ko kayang i-describe at the moment. Kaya nga nung mangyari yan, when I got that not guilty verdict, doon ko lang naramdaman yung galit ko kay Cocoy Ruiz. Doon ko lang talaga naramdaman. Kaya di ko mapigil yung sarili ko sa loob mismo ng korte. Kung dimurahin siya at gusto ko talaga, kung mahalapitan ko lang, ibubugbugin ko talaga siya. Talagang yun ang feeling ko. Kasi 16 years na paghihirap. And during that 16 years, wala siyang ginawa kundi maghanap ng ipapatayo niyang witness against me. Talagang napakahirap yung sitwasyon na ganun. Especially wala. Kasi sinasabi ko sa kanya noong una, Janice, is sana mag-isip siya. Huwag ako. Dahil wala akong kinalaman dyan. I was appealing to him. Sabi ko, I can even help him to find justice for the late Engineer Ruiz. Kasi si Engineer Ruiz, yung tatay niya, pumupunta pa sa bahay ko, nagiinuman sila nung sa late husband ko. Doon siya, alos at that time, in a week time, 3 times a week, nandun nakikipag-inuman. So wala kami pinag-awayan. There's no such reason for me or motive to kill him or para magmando na siya patayin. Kaya nga, sinasabi ko noon, you are barking on a wrong tree. O ngayon, ang nangyari after 16 years, he never had given justice to the death of the late Engineer Ruiz. Wala siyang gustisyang nakuha. O ano ngayon? Tapos sasabihin niya ngayon, masaya siya? Anong kinasasaya niya ngayon? Yung buhay ng tatay niya ay napaglaruan because of him. Dahil sa kanya, kasalanan niya dahil nagpagamit siya at ako lang ang tinuturo niya. Nagpagamit siya sa mga kalabang ko at my expense, yung mga kalabang ko, ang mga nakaupo ngayon, sila yung nagpapakasaya. Siya, ano ngayon ang nangyari sa buhay at sa buhay ng tatay niya? Wala na. That's it. That's the end of it. Okay, ma'am, so ibig sabihin na talagang hindi lang ikaw rin to, hindi lang laban mo to, kundi pati sa pamilya mo, maraming naapektuhan. Sigurado yan, ma'am. Sigurado yan. Alam niyo, yung mga opportunities na dapat, malaki ang nawala sa akin. Negosyante ako. Hindi na ako mayor nung naglalaban pa kami. Negosyante ako, yung kailangan mo i-close yung negosyo mo dahil nga naaresto ka, nakulong ka, kailangan mo i-close yun. And you know, malalaking pera yan. Hindi biro ang mga ginamit namin pera dyan, nawala dyan sa mga negosyong yan. O ganun ang nangyari sa amin. This is a disaster of sa pamilya namin, lalong-lalo na sa akin. At that time, talagang grabe talaga ang epekto niyan sa amin. Kaya sabi ko, ito, nung makita ko si Kokoy, nag-iba talagang paningin ko sa kanya. Ang tingin ko sa kanya, satanas nga eh. After that, ma'am, wala na po bang pagkakataon or wala kang plano na after pag naghilom na yung yung nararamdaman mo, ma'am, wala kang plano na mag-usap kayo, mag-reconcile or what? Kaya mag-uusap kami sa korte, magka-countercharge ako. This is also another 100 million charge. O akala niya siguro biro-biro lang yan. Ito, this time, hindi dahil sa gusto kong gumanti sa kanya. Gusto ko lang ipakita sa mga tao ng buong Pilipinas, kung sino man yung mga nakikinig at nakakaalam at nakasubaybay dito sa aking kaso. Ang gusto kong mangyari, dapat magkaroon dito, this will be a lesson for everybody, na ang isang tao, bago man siya magdemanda at gawin miserable ang buhay ng kanyang dinedemanda, mag-isip naman siya na hindi sila mapapagamit ng kahit sino. Nagpapagamit sila eh. Hindi sila nagpapagamit. At kahit hindi na totoo, kahit alam nila sa puso at kaluluwa nila, sa isip nila, na hindi totoo yung mga pinagsasabi nila, itutuloy pa nila because of political reason. Kaya ngayon, bigyan natin to kahit man lang yung mga iba na nag-iisip ng ganyan, magkaroon man lang ng takot
na huwag nilang gagawin dahil pwede palang ma-countercharge. Kaya yan ay gagawin natin for the sake of the next people or next generation. Kaya kailangan kong ituloy. It is my obligation. It is a moral obligation for me to do it. I have to countercharge. Dito naman sa Maynila siya. Bumiyahe siya dito sa Maynila at gumastos siya. Kailangan niyang gumastos at kailangan niyang isoli lahat ang nawala sa akin. Okay, so talagang ito yung next move natin, ma'am. Magka-countercharge kayo kay Attorney Kokoy Ruiz. Yes. He has to feel the feeling of ganito nga yung, alam mo, mahirap talaga itong nangyari sa amin eh. Hindi biro yan. Yes po, ma'am. At since acquitted na kayo sa murder case, ma'am, so ano pong plano natin maliban dyan sa counter charge kay Attorney Kokoy Ruiz? Ma'am, may plano po ba tayo na bumalik sa politika, lumaban ulit bilang mayor since napag-uusapan na ngayon, even sa national ang eleksyon sa 2028 pa, pero marami nang naghahanda, ma'am, lalo na't ngayon na-acquit ka at maganda pa naman yung mga ano mo, itong record mo at talagang yung mga tao sa Dingras ay mahal ka pa rin, ma'am. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko akalain na after the verdict, after na i-proclaim that I am not guilty. Alam mo ba na napakaraming tao ang umiiyak sa tindahan daw in the market of Dingras nung nalaman na nila yun, nag-iyakan daw sila. At saka talagang magsasabi openly hindi sila natatakot o nahihiya na sabihin, bumalik ka na ma'am, pumunta ka ulit dito, mas maganda yung nagawa mo noon. Ngayon napakadaming drugs, ngayon na nagkalat, mayroon ditong host prostitution, kung ano-ano, at napakayaman na raw ang mga nakaupo ngayon dyan, na wala naman silang trabaho kahit ano, walang hanap buhay, kundi ang pagiging mayor. Pero tignan mo mga bahay nila, may mga swimming pool, may mga maragagandang magagarang mga sasakyan, at napakaraming drugs ang nagkalat sa Dingras na nung panahon ko, zero ang drugs doon. Kaya ngayon, ang sinasabi ko ngayon, siguro, kasi 62 years old na ako, Janice eh. Senior na rin ako, senior plus. Kaya ang sinasabi ko ngayon, inihintay ko kung anong hudyat ng Holy Spirit. Pag sinabi niyang tatakbo ako, doon mag-iisip na ako. Kasi all those years, na 16 years na laban namin, alam mo yun, yung nangyari yun sa amin, wala kaming sinandalan kundi ang Panginoon. Totoo yan. Wala kaming kahit na nilapis. Actually, itong dalawang lawyer ko lang. Actually, 4 na lawyer yan eh. Ang dumaan na, saka may 2 pa, bali 6 sila na papalit-palit, nagkakaiba-iba, umalis yung iba, napalitan ng iba, 6 na judge ang humawak sa kasong ito. Kaya wala kaming sinandalan dyan, kundi ang Panginoon lang. So pag ngayon, hihintayin ko lang, pag sinabi ng Holy Spirit na tuloy ka, pag-isipan namin. Doon ko pa lang ako gagawa ng desisyon. Sa bagay, ma'am, marami pang oras sa 2025 pa lang ngayon, 2026, 27, 27, filing pa lang ng Certificate of Candidacy. At matutuwa ka, yung anak kong lalaki, yung dating konsehal, nandun ngayon, kasama ni Sara, ni Amy Marcos, nandito at mga opisyales ng Quezon City, nandun sila sa UP ngayon. So kung anong sasabihin ni Madam Amy, baka sinabi niya na kayo naman ngayon, it's your turn now, edi itingnan natin. You will know it. Depende yan. Basta pag mayroong kaming sign na kailangan kami ay tatakbo, then i-consider namin. Yes po, mama. Okay, ma'am, kung may gusto kang sabihin, mensahe sa lahat ng ating mga tagapakinig ngayon, ma'am, lalong-lalo na sa mga kababayan natin dito sa Ilocos Norte, sa Dingras, ma'am, go ahead po. Sa taga-Dingras, kung gusto nyo talaga kaming bumalik, magkaroon tayo ng survey. Kailangan sabihin nyo kung gusto nyo kaming bumalik. At yan ay isa sa mga consideration na aming i-consider pagdadasal namin. Pangalawa, dito naman kay Kokoy,
Alam mo, yung pagpapatawad sa'yo, madali lang yan eh. But in every action, there will always be an equal and opposite reaction. Alam mo, yung gagawin namin ngayon, dito sa iyo, kailangan talagang gawin ko yun eh. Kahit ayaw ko sana, that is a consequence. In everything that we do, whether it's good or wrong, there is always a consequence. So your consequence is, ito naman ngayon, it's your turn, humanda ka. Titignan natin kung ano naman ang kakayanan mo. Total, alam mo, Kokoy, karma is real. At yan ay ano na, ang karma ngayon, napakadali na lang. Electronic na ang karma. Kaya yan ang tatandaan mo sa buhay mo. Okay, ma'am, again, maraming salamat po sa pagbigay po sa amin ng oras ngayong hapon dito sa ating programa sa Bombo Radyo Lawag. Former Mayor Marinette Gamboa, ma'am. Thank you, Janice. Thank you so much.